Hello guys, it's Rhea, your Donya. Welcome back to my channel. Today guys, we have cravings mukbang na naman tayo. Ayan, kasi pero healthy this way pa rin, 'di ba? We have bochi, ayan, ube bochi, ayan. And we have Ilocos empanada. Ayan po. Ayan, ang lalaki nila. 3 pieces ng... Meron pa po tayong bochi dito. Diba? And we have pesto pasta na sinutay ko lang sa olive oil and may cheddar cheese sa taas. And of course, we have grapes for our dessert. And lemon ginger po sa ating drinks. Behar Express. Ayan, thank you so much. Yung parcel ko po nandito na. And I'm so happy. Papakita ko rin po sa inyo sa ibang araw yung mga damit nating pang plus size. And ito po ang sauce, suka natin for our Ilocos empanada. Ayan, gutom na ako guys. This is my lunch time. Pasta po tayo instead of konting rice. Ayan. Let's eat guys habang mainit pa. Kain na tayo mga kadonya. Thank you nga pala sa recent collaboration, kakolab ko po si Miss Rodney Infield. Thank you so much, Sisi. Tutoy, thank you so much. Mga kadonya, kain na tayo. Ayan, let's start first with, tikman muna natin tong may cheese. Yung bonggang-bonggang cheddar natin. Habang mainit-init siya. Ayan, naglalaway ang kadonya. Sarap. Grabe. Let's try na po this empanada. Open natin. Ayan. Sa loob. Ito po yung suka niya. Tingnan ko. Shucks, ang sarap. Thank you so much, Bernie Garcia. Sa classmate ko po nung college, siya po yung gumagawa nito. Sa kanya ko po in-order ito. Thank you so much, Bern. Ang sarap. Ang dami niyang laman. Pinipisa ko po yung sili para maanghang siya. Sarap. Kung gusto niyo po mag-order, ilalagay ko po yung Facebook page niya sa aking description box. Ayan. Nalalasahan mo yung garlic pork, yung ganisa. Meron po siyang lamang toge, yung bean sprout, egg. Ayan. Sarap. Thank you so much, Bern. Pati po yung bochi sa kanya galing. Sabi ang sarap. At ang dami niyang laman.
Sarap. Ang bigat niya. Ay! Shucks. Yan. Sarap. Mm. Mm. Sarap. Natin sarap. Tumulo siya. Sarap. Inom po tayo. Kain muna po tayo nitong grapes. Tignan natin. Kain natin itong bonchi. Sarap. Masarap kasi ito, mainit. Yan. Titira ko po si Ate Rislim. Ouch. Mainit. Sarap. Yep. Grabe, nakakabusog pala to guys. Nakaisa pa lang ako. 1.5 actually. Nakakabusog yung donya. Sarap. Nabusog ako sa free, sa do. Kainin ko yung laman. Marami siyang laman, guys. Sarap. Kain tayo. Ayan. Tingnan yung laman niya, ang dami. Nakakabusog yung ano niya.
yung dough. Ayaw ko lang masyadong maraming dough. Sarap. Rislin Art James, yeah. James Mark James Vlogs. Kain tayo ng grapes. Ayan, nagugas na po ako ng kamay. Taalisin ko po yun dito. Para po makapag-unboxing tayo. Ayan, natatakpan na po ako sa aking box or paper ano yun? Plastic unwrap paper bag tayo instead of unboxing, diba? Ayan, I'm back guys. Ito, mag-unbox tayo. Ay, paper bag. Ayan. Galing po sa Brands and Basic, sa B-Certified Brands and Basic. Ayan. Makikita nyo po siya, micro course. Ayan. Ayan. Hindi na po ako nakikita, so igaganyan ko siya para makita nyo po ako. Ayan. Meron po tayong charan! Ayan, nilalagay ko na dito. Nilalagay ko na po dito sa side. Kasi hindi nyo na po ako nakikita. Ayan. Ayan, kita nyo po ba? Guys, ito po ang aking bag na galing po sa brands, sa B-Certified Brands and Basic. Ayan. I-unplastic na po natin siya para po makita nyo kung gaano po kaganda itong ating bag. Galing po ng brands, B-Certified Brands and Basic. Ayan. Micro course po siya. Ayan. And meron din po siyang alisin ko ito para makita nyo, diba? Ayan. Ang ganda-ganda niya. Thank you so much, Brands and Basic, B-Certified. Ayan, meron po siyang sling bag. Ito po yung uso ngayon na pa-Dior, ganyan, yung kay Ann Curtis. Sabi kasi ni Clarence, ni B-Certified, bagay ito sa'yo sis kasi kanya medyo malaki ka. Or malaki ka talaga. Diba? Ayan, napakalaki niya. Pwede siyang gamitin pang aura-aura natin. Thank you so much, sis. And meron po siyang partner na, sabi ko po dito natatakpan talaga ako. Ayan. Tingnan niyo po itong, ano niya, wallet. Ayan. Meron po siyang wallet. Card holder din po siya and coin. Pwede din po ng bill. Ang dami niyang coin, ito po yung sa kanyang authenticity or original tuba. I'm not expert with this, guys. Ano lang ako, basta galing po ang mga product ni Clarence is from US, Canada, iba-ibang bansa, guys. At certified talaga na original talaga siya, guys. Tingnan nyo naman, napakaganda. Thank you so much, Sis Clarence, B-Certified Brands and Basic. And sa Viajeros Express po, nandito na ang aking parcel. Ipapakita po ko sa inyo dito sa papakita ko yung mga boxes ko. Ayan, dito po. Ayan. 'Di ba? Ang laki, dalawang box po sila. At pinagkasya po yung, talagang pwede siyang pagkasyahin. Imagine, 900 pesos lang. Free delivery na po dito from Laguna to Pampanga. Ayan. Thank you so much, B-Certified Brands and Basic, for this super ganda. And meron din akong, ito naman po yung aking Tefal. Ayan, di ba ang lalaki niya? Ito po yung aking Tefal, 4.2 liters, health fryer. Ayan.
Pwede po kayo easy fryer, if easy fry sabi po niya dito. And pwede po tayong mag-bake, pwede po tayong mag-roast, pwede tayong mag-fry ng walang Napakaganda po nito kasi pinili ko na rin po na Tefal kasi alam naman natin yung brand na Tefal maganda po siya. Kaysa sa bumili po ako ng hindi ko pa kakilala na brand, 'di ba? So halos siguro sa awa ng Diyos lifetime na po natin gagamitin or matagal na nating magagamit ito. Ayan. Galing po yan lahat sa Brands and Basic. Ayan, sa B35 Brands and Basic. Thank you so much, Sis Clarence. Napakaganda po nito. Ito-try ko po ito sa aking mukbang. Ito-try ko siya para at least guilt-free po akong kumain ng mga fried na food and na walang mantika talaga siya. Thank you so much. Ayan, don't forget to like and subscribe po guys mga kadonya sa aking channel. Ayan, at kay Mark James Vlog din po, paki-subscribe din po siya. Ayan, makikita nyo po itong aking bag na gagamitin ko soon sa aking mga aurahan, 'di ba? Sa aking ayan guys, dumating na po yung mga hinihintay nating mga plus size na damit. I-film ko po 'yon once na naayos ko na po yung shop ko. Kaya po sa mga plus size out there po, mga Pampanga, near my place po, pwede po kayong mag-visit sa aming page, MNNR Plus Size Boutique Shop, ganyan. Para po mauna kayo sa mga bagong dating na mga parcels ko po. Galing po sa aking supplier na ako mismo po guys ang pumipili ng designs. Kasi nararamdaman ko po yung mga nararamdaman ninyo. Kasi gusto ko rin naman na if may bagong uso po na pang petit na pang ganyan, gusto ko updated din tayo, 'di ba? May mga pa-skirt po tayo, may mga dress. Huwag po kayong panghinaan ng loob na mag-skirt, mag-dress, carry lang 'yan, 'di ba? Kasi kamukha lang ng payat, may kamay naman tayo, may katawan, may boobs, may puwet, 'di ba? So pwede, 'di ba? Why not, 'di ba? Kaya guys, don't forget to subscribe to Kadonya's channel. Thank you so much. Don't forget to like, share, and subscribe. And turn on the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos namin na i-upload soon. Stay safe everyone. Bye!